Eto na guys, ang ating pork dinuguan. Ayun guys, oh. Sarap. Hello guys! Welcome sa another episode ng R&B Lutong Pinoy. Ngayon ay magluluto tayo ng pork dinuguan. Dali lang lutuin to. So, here are the following ingredients. Ito yung ating pork belly. 1.5 kilogram po yan. And then, ito naman yung ating pork blood. Mga 400 ml. Onion. Garlic. Chili. Laurel leaves or bay leaves. White sugar. Vinegar. Salt and pepper, at ng cooking oil. Gagamit din tayo dito guys ng konting water. Sa isang cooking pot, papainit lang tayo ng cooking oil. Then isusutay natin yung ating onion and garlic. Pwede na natin i-add yung ating garlic. Antayin lang natin to guys na mag light brown ng konti. Then after that, pwede na natin isunod yung ating onion. Ready na to. I-add na natin kaagad yung ating onion. Palalambutin lang natin tong onion. Then after that, pwede na natin isunod kaagad yung ating meat. Ready na. Then i-add na kaagad natin yung ating meat. Susutay lang natin hanggang sa mag light brown yung kanyang outer part. Then after that, pwede na natin lagyan ng water para lumambot. So nagtubig na siya. Antay lang natin guys na mag-evaporate yung kanyang water. Then isasangkot ka pa natin ng mga 2 to 3 minutes. Then after that, pwede na tayo mag-add ng boiling water para palambutin ang ating meat. Pwede na rin natin i-add yung ating bay leaves. So after 5 minutes na ginigisa natin, so lumabas na yung kanyang mantika, pwede na tayong mag-add boiling water. Ito guys, pinakuluan ko na to para mas mabilis siyang kumulo. Ayan. So palalambutin naman natin ngayon ating meat. Then pwede na rin natin i-add yung ating vinegar. 1/2 cup po yan. Mag-add na rin tayo dito ng ground black pepper. At ng ating salt. So hayaan lang natin na kumulo, wag muna natin siyang haluin para hindi mahilaw yung ating suka. Make it sure guys na hindi nyo tatakpan yung inyong casserole para sumingaw talaga yung amoy ng suka. Palambutin lang natin to ng mga at least 30 minutes. Depende yan sa karne na nabili ninyo. Pwede ko na rin i-add dito yung ating sugar. 1/4 cup ng ating sugar. So hayaan lang natin na lumambot, sisimmer lang natin siya. Then balikan natin mamaya. Sa recipe na to, mag-add pa ako ng 1/4 cup ng ating vinegar. So total vinegar na nagamit natin dito 4 cup. Pwede na rin natin i-add yung ating chili. Ito 4 na piraso. Pwede na natin i-add yung ating pork blood. So ang ginawa ko dito, gamitan ko lang siyang strainer para sigurado talagang malinis at wala siyang buo-buo. Dahan-dahan lang natin nilagay ito. Then habang nilalagay natin, make it sure na hinahalo natin siya para hindi siya magbuo-buo. Yan guys.
Yan. So, ang gagawin natin, pakuluan lang natin ulit to para mag-lessen yung kanyang sabaw or kanyang sauce. Ayan guys. Balikan natin mamaya at kapag ka nag-thicken na yung kanyang sauce, pwede na natin i-serve ang ating pork dinuguan. Eto guys, luto na ang ating pork dinuguan. And guys, ang bango. Sarap. And guys, napakasarap. Etong sauce niya, sakto lang to kasi habang lumalamig, mas lalong nagtitiken yung kanyang sauce. So, pwede na natin i-serve ang ating pork dinuguan. Siya nga pala guys, kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa susunod na videos na aking i-upload. Don't forget to like, share, and subscribe. Eto na guys, ang ating pork dinuguan. And guys, sarap.